Okay. So meron tayong i-upgrade Dynabook Dynabook BM65/M yung kanyang model. Guide lang to sa pag-install ng OS, kayo nang bahala dyan. Tanggalin lahat ng mga screws including the battery syempre. Pero ito natanggal na kasi natin. Dynabook. So ito ang meron dito mga kaibigan, hindi yung regular slot para sa 2.5 na SSD. Parang 2.5 siya, pero ito is adapter lang pang M.2. Yan, ganito. So kararating lang ng piyesa niya. 128 GB. Parang parehas sumot lang. Kalmo lang ang tagarot eh. Sumot lang ito. Yan. Nga manadak ka lang gawin size na ito eh. So ganito lang siya mga kaibigan, no? Dito yung M.2, parang adapter lang niya. Pero ito yung parang main port para sa, or plug-in port para sa SSD. Goodbye 256. Yung lalagay natin 25 128. nang alam mo ito Shopee? Sa gumano? 7 pesos, 599. Kasi kumamot yung mic stock pero kaman gaming ng umay tikot kita pang 2.5 eh. By And 2.6. Tapos saan na ma-detect niya, mangluloko mo lagayan, di pa hindi nagbalik. Di pa hindi adapter pa yun. Yan. So nalagay na natin. Okay. Nalaglag na rin. Awan available na kanong adapter? Awan sir. Kahirapan kami nga talaga yung ano nga eh. Nalit dyan, mga reader. Ano gaya mo marid, may so. Mabalim mo kila dyan, ito sa TV, nag-direct boot. So, place out natin si Dynabook. Bubasahan na sir gayang. Sevi? Naji usong doon sir. Anak mo? Misis ko. Ay, So, G-work. ijay. Nag-send sus. Amo pa nga gisusuro, amo pa item. So ganoon lang mag-install mga kaibigan ng M.2 SSD or SSD para sa Dynabook BM165. Yun lang, installation of OS, bahala na kayo. Meron naman tayong ibang tutorials para dyan, or link will be in the description below.